Hi guys, welcome back to our channel. Today I'll be teaching you on how to cook Lumpiang Shanghai. Very simple dish and very easy way to cook. So, ito po yung ingredients natin. Ground pork, mga half kilo. Tapos we have onion, we have garlic, and then spring onion, ito tsaka ito. And then we also have ground black pepper, and then a little bit of salt. Konti lang po yung asin kasi yung lumpia wrapper maalat na po yan. So yung gagawin natin is to mix all the ingredients into this bowl. Okay, so let's go. Pagsama-samahin lang po natin yan. By the way, yung garlic at saka onion, minced po yan ha. So, mix lang natin. Ayan. Mix muna natin yung ano. Kailangan po natin ng medyo malaking lalagyan. Sandali. So ayan, nilipat na po natin sa ibang lalagyan, medyo malalim. Kasi yung kanina parang aapaw siya. Ayan. So next step, ilalagay na po natin yung ground black pepper. Ayan. And then yung asin, konti lang, konti asin. Sasad natin to and then halo ulit. Ayan lang po, mix lang ng mix. So make sure na ma-mix siya evenly para ma-distribute yung seasonings niya. Ayan lang. So ayan na po, na-mix na po siya. So yung gagawin natin is isa-set aside muna natin to ng ilang minutes para mas manuot yung ano niya, yung flavors niya while we prepare for the lumpia wrapper. So yun. Okay, so ito po yung lumpia wrapper natin. So, yung gagawin natin dito is pipil po natin siya ng dahan-dahan para po hindi siya mapunit. So, dahan-dahan lang po. Ganyan. Biyakin nyo muna. Ganyan. Slowly but gently. Minsan kasi nagdidikit-dikit ng mga to eh. Kaya kailangan dahan-dahan lang po. Ganyan. Yung mixture natin habang minamarinate pa dun sa seasonings niya, ito muna gawin natin. Para mamaya tuloy-tuloy na po yung pag-wrap. Kasi abala po kasi pag hindi nyo po ito isa-isa eh. So, yan lang. So, repeat process lang po sa ano, sa pagpipil ng lumpia wrapper. Okay, so mamaya babalik tayo para ipakita ko na sa inyo kung paano siya i-roll. Okay guys, so i-roll na natin yung lumpia natin. So ito na yung mixture na sinet-aside natin kanina. By the way, yung pagluluto po ng lumpiang Shanghai may dalawang klase po. Yung iba niluluto po nila yung meat, saka pwede naman po yung ganito din directly na ilagay sa wrapper. Tapos i-cook lang natin siya into low heat para maluto siya ng maayos. Okay, so ito po yun, pag-roll. So maglagay lang po dito, ganyan. And then po, roll natin ng ganyan. Tapos i-fold dito. And then
meron po tayong tubig, gawin natin as sealant. So do the same for the other. Same process lang po to. So, yun lang po. Repeat lang process hanggang sa maubos yung mixture natin for Lumpiang Shanghai. Babalik po tayo mamaya para i-cook na natin siya. Alright guys, so tapos na po tayong mag-wrap ng lumpia natin. So, eto na po siya. So, next natin gagawin is i-preprito na po natin siya. Nag-preheat na po tayo ng cooking oil sa cooking pan. Ito yung ginamit ko kasi mas madali siyang uminit. Tapos yung heat natin dito dapat low heat lang po para di masunog yung lumpia natin. So let's go, magprito na tayo. Yan, huwag lang po natin masyadong i-overcrowd yung lutuan natin para madali po natin siyang ma-turn sa other side. So, ganyan lang po. So, maya-maya, tingnan natin siya ulit. Alright, so parang nag-golden brown na yung lumpia natin. So, turn natin siya into other side. Yan. Low heat lang po para di masunog yung lumpia natin. So, unti-unti na po siyang nag-golden brown, tsaka mabango po siya. Yan, nag-golden brown na po yung mga lumpia natin. So, pwede na po natin siyang kunin at ilagay natin dito sa colander na to para matanggal yung excess oil. Much better po, lagyan nyo po ng table napkin para madali ma-absorb yung mga excess oil. Ayan. Ayan. Golden brown na. So, the same process po, uulitin lang po natin. So, i-wrap nyo ulit yung mga lumpia dito. And then, napalikan natin siya hanggang sa maluto. And we'll be back after maluto ito lahat. Okay? At eto nga po, luto na ang ating Lumpiang Shanghai. Ready to serve na po ito. Pair with sweet and sour sauce or ketchup. Enjoy!